Kumusta ang mga ka-sensei? Ako po ang inyong PH sensei at ako po ay nagbabalik sa inyong screen para ibahagi ang mga pinakasariwang balita sa mundo ng basketball. Muli po, ako po ang inyong PH sensei at hindi po ako magsasalita ng kahit anong pangalan. Kaya tera na, umpisahan na natin ang ating kwentuhan. Sa unang balita, nag-viral ang naganap na insidente kay Bronny James, ang anak ni Lebron James, habang nag-workout siya sa USC. Biglang nagka-problema sa puso si Bronnie at ito ay nag-collapse. Pero huwag po kayong mag-alala, agad naman siyang naagapan ng medical staff ng USC at agad na itong isinugod sa ospital. Sa mga pinakahuling update, masaya pong ibinalita na stable na ang kalagayan ni Bronnie at hindi na ito nasa intensive care unit. Patuloy pa rin ang kanyang paggaling sa ospital at hangad natin ang kanyang mabilis na paggaling. Nagpasalamat rin si na Lebron at Sabana, ang magulang ni Bronnie, sa mga medical staff ng USC na agad na kumilos at nagbigay ng agarang lunas. Sa ating ikalawang balita naman, ipinahayag na opisyal na ang pinakamalaking deal sa kasaysayan ng NBA. Si Jalen Brown ng Boston Celtics ay pumirma ng Supermax limang year extension na nagkakahalaga ng $304 million o mahigit sa 16 na bilyong piso. Sobrang laki ng deal na ito para kay Brown, na nagpakita ng hindi matatawarang performance noong nakaraang season. Sa bawat laro, siya ay nag-average ng 26.6 puntos, 7 rebounds, at 3.5 assists. Bagamat may mga batikos na ibinato sa kanya dahil sa playoffs, tunay namang deserving si Jalen Brown sa kanyang natatanggap na suporta mula sa Boston Celtics. Malaking bahagi siya ng team at nagpakita ng kahusayan sa kanyang mga laro. Kaya naman walang dad ang tama ang ginawa ng Celtics sa pagbibigay ng malaking halaga sa kanya. At sa ating huling balita, may mensahe naman si Jordan Clarkson matapos niyang kumpirmahin na maglalaro siya para sa Gilas Pilipinas sa nalalapit na World Cup. Masayang ibinahagi ni Clarkson ang balita sa kanyang social media account kasama ang kanyang anak. Nagbigay siya ng pahayag na, "Let's get it 2023 FIBA World Cup." Matagal nang hinihintay ng mga Pinoy ang kanyang desisyon at lubos ang ating kasiyahan dahil pinili niyang maglaro para sa ating bayan. Kilalang malaking tulong si Clarkson sa gilas, kung saan nagpakitang gilas ito noong huling pagkakataon na naglaro siya para sa team. Nag-average siya ng 25 puntos, 5.5 rebounds, at 6.6 assists sa mga laro kontra Lebanon at Saudi Arabia. Kaya naman, malaking bagay ang kanyang pagbabalik sa gilas sa darating na laban ng mga Pinoy sa pinakamahuhusay na koponan sa buong mundo mga kasensei, salamat muli sa inyong panonood at pagtunin sa ating channel. Tandaan, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang sariwang balita sa mundo ng basketball. Mabuhay tayong lahat at magpatuloy tayong maglingkod sa larangan ng basketball. Maraming salamat po at hanggang sa susunod na balita. Ako ang inyong PH Sensei, nagpapalam. Salamat mga kasensei.